Rose, di ka mo magbutas. Kamu tuh nasabi na po. Ha? Nasabi na po. Si pama niya. Hindi na ng duwa. Kami. Bukas na. Mama deh, mama mo para hilo ma. Yeah. Hindi na napatawad si Riwad. Hindi na ano to. Alam ba ka? We can do this. By God's grace. Kamu tuh nasabi na po. Ha? Nasabi na po. Si pama niya. Hindi na ng duwa. Kami, balikan yung maayos lang po kami. Si Grace, dali na Grace. O yan pa po si Grace.